Say hi to them. Hi Jan, are you happy today? Kunyari siya na hindi masaya eh. Ayaw niya kasing kunan. 어째 똥 싼다. Oh, baho. Jeji. Hi Jan. Are you happy today? Yes. Why are you 다리 happy? 아파. Hmm? 다리 아파. Okay, let's go. Okay, let's. Contemorary. 아, 나 이거 애니메이션 좋아했는데. 와! Food court. Tapos palabas na tayo mga guwaps. Pauwi na kami mga guwaps. Tapos na kami sa zoo. So, sasakay kami ng rafting papunta doon sa train station. So, let's go. Sasakay tayo niyan mga guwaps. May ticket na kami. Ayan o. Sasakay tayo niyan. 내려가는 거 맞으세요? 네. Going down? 자, 레드, 블루, 넥스트. 블루, Blue. 점프, 오케이, 점프. 다시, 2, 1, 점프. Wow! Oh my God! Okay. Yay! Kain na kami! Oh my God! Napagod kasi kami sa kakaikot doon sa sa Seoulland. Gusto sanang ang cute! Ang cute ng elephant train. Sobrang ganda ng mga puno, mga guwas. Dahil siya, still autumn, fall pa dito sa Korea. Sobrang ganito siya kaganda. Si Miso niya, Adol? O ba? 재밌네. Si Mitzi? Ayaw-ayaw pa niya sasakay. Pa, gusto daw naman pala niya eh. Sobrang ganda ng bundok mga guwaps. Pero na siya kasi wala na yung araw. Lumubog na yung araw. Kaya ganito yung makikita natin. Ayun. Sobrang ganda ng Dati, naalala nyo mga guwaps, nung may Rose Garden Festival na pinuntahan namin, yan lang dyan, no? Wala na siya ngayon dahil taglamig na. Tapos doon, yung mga nag-iingay na ririnig natin, yan na yung Seoulland, yung amusement park. No? Sobrang ingay. Dami kasi mga rides dyan. Ito yung pa-birthday ko kay Gigi dahil ito lang talaga yung gusto niya pag coming yung birthday niya. Yun talaga yung hiling niya. Pupunta ng amusement park at saka makikita niya yung mga animals zoo. Si Adol. Ayaw pa niyang sasakay dahil sabi niya gusto na rin niyang uuwi. Yung pala sabi ko, tinatanong ko siya, are you happy dyan?
I enjoy eh. Kunyari daw siya pero sabi niya masaya naman daw siya eh. Na nakasakay ng ano. Ayun o, lifting. Oh my God! Ang ganda ng view mga guwaps. Wala na masyadong tao dahil hapon na kasi. Ayun o, yung mga rose garden, wala na siya. Yun sa baba, yun siya. Dito yung rose garden dyan. Ayun yung lake na pinipicture-picture namin. Yan, yung mga kasalubong natin wala nang tao. Ayun o. Wala na siyang tao. Parang naano yung paa ko sa kalakad namin doon sa loob. Ang laki kasi ng yung zoo doon, yung mga sa animal park. Sobrang laki kaya napagod kami sa kakaikot kaya nag-surrender na siya nung nakita na niya yung zilayon na 6 na klaseng zilayon na timing din pagdating namin doon na pinapakain. Yun, yung Seoulland. Ang ganda pumunta dyan. May din kami dyan eh. May discount coupon. Ang ganda ng lake mga guwaps. So, yun. Yun. Yun yung makikita sa natin. Sobrang ganda. Parang siya, MGC Mall Kumko. Yun siya eh. Pangalan ng bangko. Pangalan ng bangko. Yun yung sa likod natin. Nasa na tayo mga guwaps. Ayan, yung baba natin na yan, yung lake na siya. Yan. Sobrang ganda ng mga puno doon, oh. Doon, sobrang ganda. Wow. Nangilan-ilan lang yung mga sakay. Wow. Penguin spotted airplane. Bumagal siya dito. Bumagal siya dito. Oh my God. May kasalubong kami. Nag-selfie sila. Yun, nag-selfie din kami. Ayun. Yun. Wow. Sobrang ganda ng autumn trees there. You know. Kanina mainit medyo, ngayon medyo na siya, ramdam mo na yung lamig dahil na siya, wala na yung araw. Hey Jay, say hi to camera, Jay. Say hi to them. Hi Jay, are you happy today? Kunyari siya na hindi masaya eh. Ayaw niya kasing kunan sa camera.
Hanggang dito lang ata kami. Malapit na tayong darating. 기념품 다 사라졌는데? Hmm? 기념품 다 사라졌어. Malapit na tayo darating mga guwaps. Bababa na tayo. Bababa na tayo. Okay. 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 Oh my God. Ang saya. Ayun. Ha? Tawasо, 여기. 이렇게 가야 돼, 여기. 김밥이 1,000원이야, 1,000원. 뭐 먹을래, 이거? 김밥. 김밥 1,000원, 1,000원. 김밥 주나? 김밥이 1,000원이야, 1,000원. 갈라고. 2번째 가져왔어. 뭐 먹을래, 너? 이거? 이거 얼마예요? 5개 2,000원. 컵이 얼마예요? 소라 2,000원. 1,000원 안 돼요? 뭐? 1,000원? 4개 1,000원 줄게. 에, 1,000원 주세요. 이쁘나? 안 하고? 예. 떨어졌어. 떨어졌어. 감사합니다. 어이. 건더기 소라요. 얼마예요? 1,000원이요. 한 개 1,000원이요? 네, 한 개 1,000원. 먹을래? 하나 드려요? 안 먹어? 안 먹어? 먹으려고? 여기 요거 드시면 돼요. 1,000원. 여기 넣어주시고요. 잠깐만. 자, 1,000원에 드세요, 손님 1,000원. 자, 헤어리 감자 1,000원이요, 1,000원. 몇 개 드릴까요? 하나 준다. 예. 넣어주시고요. 휴지 뜯어서 일로 오시면 돼요. 아이고. tagal mo ko yung tunon ko. 여기 tunon is. 여기 있네, 이미. 얼마 있어? 너무 맛있네. 얼마 있어? 몰라. 5만원짜리예요? 비싸네 봐야지. 여기요. 통에 넣어주세요. 아니, 5만원짜리 주세요. 여기 1,000원. 네, 그 9,000원도 빼보세요. 이거. 예. 먹어봐. 응. 잡어. 잠깐만. 안 뜨거워. 응. 먹어봐. 여기요, 4만원. Ano daw? Ang galing nila, oh. Patatas mo siguro nito? 뒤에 하나 드려요. Patatas? 네, 그래프도 이렇게 휴지 좀 뜯어주세요, 휴지. Ayun, naglalakad na kami pa uwi mga guaps. Na-enjoy naman ni Bonso yung ano namin. Kahit 걸어가야 돼. ah, 여기 다 왔어. 이렇게. Na-enjoy naman niya yung ano kahit ano yung expect niya na makikita ang mga animals kahit wala. Doon sa ano sila yun. Nag-enjoy siya doon. Kaya ayun, ito na yung pa-birthday niya eh. Tapos tapusin na namin yung video namin mga guaps. Pauwi na kami. Eh gusto niya magpabili ng souvenirs. Ganyan kasi sila ng ate niya. Pag saan kami pumupunta, pag uwi namin, gusto talaga nila may mga souvenirs. Kaya maghanap kami ng souvenir doon. Ito yung daming tao, mga bata, Muslim, may mga anak na maliliit. Kaya makita mo yung parking dyan, sobrang dami yung ayan. Dahil sobrang maraming tao. Actually dito sa Seoul kasi 3 yung amusement park. Pero kahit saan ka pupunta, basta weekend, sobrang dami talagang tao. Kaya mga guaps, kung
If you like this video, please give me a thumbs up. At saka kung bago ka sa channel ko, please subscribe. And yun lang mga guwaps. God bless everyone. Salamat sa always panonood. Sa laging nanonood ng mga vlog ko. Maraming salamat. 엄마! 아. 엄마! 버릴게. 다 먹었어? 알았어. Lamig dong? Hmm?